Yes, hello guys, this is Mr. Magkepin again, and this is our 11th session of therapy massage. So, God bless po to all of you. Hope you watch yung kanyang unti-unting pag-improve ni Kuya Asyong Bigtang. So, ito po ulit yung aming 11th session therapy. So, this is a part of Mr. Magkepin 2 speedy recovery ni Apong Asyong. So, magpaita ka. Ang ganun. Ang sure? Magpaita ka. Bak, yan. Paita ka, balik ka naman. Ini, jadi kasi... Din, gawa niya rin ang sure. Hindi ka kayo. Na? Pre! Paita pa rin. Amay. Ngayon, maraming salamat Panginoon sa iyong biyaya, kalakasan ng pinagkakaroon mo kaya Asyong. Ano po sa lahat, salamat sa mga kapatid, mga apo, mga anak, at mga anak, Lord God, na patuloy itong sumusuporta at umaman sa Lord Panginoon, paspasan mo, Lord God, ang mga kamay, make, Lord God, ang mystery, Lord God, sa mga galing. Lord, salamat po at nakikita ko po yung kanyang baby po, Lord God, hindi siya pinakakalahan na, mga Panginoon, ang garang pagaling pa, Lord God, anak ang dalangin. Muli, Panginoon, ay sumali po kami sa nagdaling ito, sa pangalan ng Jesus. Amen. Oh. So target namin ngayon is 3 set walking. Yan. Ha? Walk na eh. 3 set walking. Tama kayo na ba? So yung ating 10 session, nakagawa tama na eh. So ngayon eh, we'll make 3 sets. Si ako nga siya po ay bagong ligo. So we'll make 3 sets. Don't walk. Push! Look pa, look pa. Kaya mo ito mag-warm up, okay? Tayo. Push! Look. Tayo. Push! Diretso na tao mo. Diretso. Ha! Kaya? Let's go. Yeah, ba? Okay, napakasyon. So ito po yung first set sa aming long walk. Very good. Napakasyon. That's it. Siyasa mo, relax ka mo na. Relax ka mo. Yan, very good yan. Ikuha na rin na napakasyon. Very good. Medyo ano yan? Yes, yan. That's good. Okay. Okay, alright. Ito na yan. This. Good. Hindi ba siya kaya ako asya? Mas kaya sige po. Yeah. Walang galawan eh. Check. Walang galawan. Pinag-aaral yan. Di? Ang talagang tamo.
Push ang pumasyong. Yan. Push. Itaktak mo, hanapin. Yan, itaktak mo. Ang pumasyong. Masis na kami eh. Hanapin. Itaktak mo. Ang pumasyong. Oh, may business ko kaya ang pumasyong. Kaya ako na po. Dali mo. Halo tangan mo. Halo ka. Mabenta ka. Ito pa ka rin. Nakalo ka pa. Kaya ba? 3 rounds. Okay. Yes, sir. Position. Position. Malaw siya. Wow, malaki mo yan. So, ito po namin for set for long walk. So, we have still 2 sets para ma-develop yung kanyang stamina as well as yung kanyang lower limb and lower back, yung kanyang strength. Kaya kung i-develop dito sa ating 11 session therapy. So, konting pa yung back na yan. Konting pa yan. So, patawan mo, relax mo yung balancing. Okay? Ready? For our second set for long walk. Push! Ang pumasyon. So, dito sa katampa. Relax ka pa. Ready? Ano tama? Sige. Di ba? Wala ka lang tayo. Di ba? Ano mo? Putaw ka. Alam ka. Yan ba? Good. Good. Morning! Okay. Good. Good. Push. Ay, sama nga siya. Nalagad ako siya. Jesus niya po. Ikiyan ang tunang mga siya. Sa isapyan po. 11 session. Ay, Jesus niya po. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord po. Lalakad niya po yung mga siya. Sige. Nagda. Bagyo. Ano yung panay? Diba? Sige. Isa po. May tsaga, may nilaga. Diba? May tsaga, may nilaga. Kita pa nga mong gino. Very good. Sige ba? May tsaga, may nilaga ng mga kapatid. ABCD. I.O. Thank you, Lord. Diba? Video. Okay, move. Itaktak mo. Papungasyon. Thank you, Lord. So, ano kita babasin po natin mga subscribers, yung kanyang second set. Bumibilis na po yung kanyang maglakad. Ayan. Very good. Papungasyon. Big. Ano natin dito? Tatong dito. Yung espasyo. Big. Sige ba? Step. Side. Yan. Side. Step ba? Oh. Turn around. Ba siya? Okay. Last round. Ngayon muna ha? So, ito po yung aming last round for this 11 session. Yung kanyang 3 sets. And then tomorrow 4 sets. Another day, 5 sets. So, ito muna yung aming gagawin namin. So, titignan ko muna yung kanyang resistensya para lumakas. Hindi. Okay. Kaya pa? 1 round. Tingnan mo na. Tingnan mo natin. Thank you, Lord. So, muli po, papasalamat po ako sa kanyang mga anak na patuloy po sumusuporta, mga nag-alaga, at sa kanyang mga kapatid dito na patuloy po sumusuporta, kanyang mga pamangkin, si Vincent, ayan, na pinaalala sa kanya, at ang kanyang mga anak, at yung mga bibigyan po ng importansya kaya mga asyon, yung kanyang mga anak, mga kaibigan, sa inyo po lahat, ako may papasalamat dahil kasama kayo sa pagpapagaling namin ginagawa ito ni Apong Asyon. Of
course, salamat sa ating Panginoon Diyos sa ating bigit. Nakalimutan ng kanyang instrument. Punta mo dyan. Yan. At kaya ating spare, yan. At yung mga masugod niyang mga kapatid tayo ba? Laso. So, ginawa siya ng ensure. Sabi ko, mamaya, last round, patayin siya ng ensure. Okay, last. Ito yung aming challenge 3 sets program. Hindi na natin kung kakayanin na pumasok. Kaya ba? May push. Medyo. Kaya mo siya natakalan niya. Yeah. Bag. Okay, very good. Okay, step. Okay, step. Okay, step. Step. Go step. Big step. Big step. Good. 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 Maka makatanda ka na. Yeah. Sige, buntok mo yung kagulo ko. Yeah. Ako siya dito. Very good. Cha. Para ba't percaya lang siya pag relax ang buhok niya? Ito na yung kamarapan. Kamarapan, relax ang gym. Yan. Maraming ganun. Very dyan. Nami, buntok mo kagulo ko. Yan. Madugulugan mo na. Lakad niya ang asyo. Ilan ba yung birthday ba? Birthday? Sabi, nabibigay ko ba? Ilan? Ang bulan? Aba? Mas ka na ka. Hindi niya yung maganda. Alam ko naman eh. Alam ko. Itak mo. Ito tablangan niya yun. Ngayon tayo mo. Yan, may kakakanya ka pa. Makibibal mo na kasi sila. Anak ka rin mo. Hindi ako mo siya rin. Itak mo. Roman na ako ba yan? Oo, man. Kaya maligan. Pat mo din eh. Hindi mo kahit hindi naman hindi naman eh. Kahit mo din eh. Pat mo din eh. Yan. Push! Itak-tak mo. Itak-tak mo. Cha-cha-cha! Cha-cha-cha-cha! Cha-cha-cha! Sisi o 3 rounds. Anak ko yata bukas si Poro, di ba? 4 rounds bukas. Ito yung 5 rounds. Sali-sali na kaya rounds. Sali-sali na kaya rounds. Yung 10 rounds, di ba na? Di ba? Push! Di ba? Push! Itak-tak mo! Nakakabuhay ang gulo ko. Saan ka nip eh? Push! Ba, sama. Marami ka na ba? Push. Nalabot na eh. O sige, push mo na. Push! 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 Gano'n pa lang. Baklo. Push. Step. Upo. Okay, very good. Oh, thank you Lord. Sige mo. Thank you Lord. Oh, thank you Lord. So we made a 3 steps, 3 sets of program for long walk. So, again, papari na. Papari. Ano ka, be? So, nakaya po niya po nga siya yung 3 sets na pinagawa ko. So, this resulted na na-improve na kanyang walking. And again, so kung mag-delegation ni Mr. So after this po, we gonna make a massage and some sort of stretching yung natin sa kanya. So bukas po, we'll make it 4 sets. Yan. Tulungan.
Oy! Masyong! Kaya ba, 3 sets ka na, masyong? Yan. Dapat kayo mag-edit pa. Nung tamaragon. Dapat mag-edit. Yan. Wow, dapat mag-edit. Dali na na yan. Kasi sabihin sa tao. Ito mo yung mag-edit. Nanino ka break? Nanino ka break? Nanino yun? Ang asyong. Ay, siya ba? So, malaki improvement ngayon niya mga show kasi naka 3 sets of logo siya ngayon. Yeah. So, nakikita ko na talagang tumitibay ng mga tuon niya mga show. Mga show. Yan.